Hi everyone! For today's video guys, nag-travel po kami sa aking kapatid. Yung ginugulo ka sa bahay tapos hindi ka naman ginugulo, yung binigla ka agad. Yung parang pagising mo lang at tinawag at biglang tumayo, parang ganyan nahihilo ka, lalo na pag wala kang pera. Yung sabihin, oh, alin na, alis na tayo. Tapos hindi ka nakadala ka nga ng panty nito. At lakatsira kasi ako, kaya kung saan ang doon po ako. Nung lumabas kami dito sa Kalaanan going to Claveria, sobrang traffic guys kasi rush hour na talaga to ng uwian ng trabaho, uwian ng estudyante. Talagang matraffic din. Dito banda-banda, marunong ka lang mag-shortcut din. Makaabot ka rin ng parang feeling mo madali lang pero pareho lang din. Mas maigi-igi na dito po, nag-shortcut kami dito sa may bandang saan ba to eh. Basta nasa Carmen lang kami guys. Dito sa may traffic na guys. So, pag-going na kami ng ano po, Divisoria nito. Kahit saang banda talaga guys, matraffic, sobra. Tapos nasa tulay na po kami ng Divisoria na po kami nito. Ayahay ang panahon guys, walang ulan, mainit na. At alam ko naman sa kapatid ko kung mainit na aalokin talaga niya ako papuntang bundok. At hindi na rin siya busy, yan, aalokin talaga niya. Pat busy niya at busy siya, tahimik muna yung ano ko, kaluluwa talaga. At habang nag-selfie tayo guys dito, para makita man tayo ni Lolo Mitz dito, tayo nag-video dito, no? Pakita talaga yung mukha natin. Huwag mo ipakita ng hindi mo mukha. Pero ayaw ko naman kasi mag-post ng mukha ko araw-araw, baka mauumay yung manonood sa akin. Depende lang sa ating sitwasyon guys. By the way guys, nandito na naman ako sa Kali. Hindi pa talaga kami nauusan dito guys, puro traffic talaga. Bandang Kugon na kami nito guys. Papunta na kami ng Kugon, oh, di ba? Sobrang traffic pagdating dito. Ang tips ko lang sa inyo pag gusto niyo mag-travel ng bundok or syudad, wag yung rush hour. Dito ka talaga mabakbakan ng panahon na mataga na oras at panahon. Masabi mo talaga na buti na lang maglakad ako. Buti pa yung pagong nakakarating pa. Minsan yung Tagalog ko bulol. Okay lang yan guys, pang ano natin pag sigawan natin yung sariling guwahe natin, no? Pero Bisaya talaga ako guys, nagtatagalog talaga ako. Huwag mong sabihin na ano ako nagsalita lang talaga ako ng sariling atin guys. Ating national language, ganun talaga. Minsan pa naman yung iba, bakit nagtatagalog ka? Nandito ka sa Mindanao, magbuot man mo ha? Nagtag-Bisaya lagi ba? Dito magkuban kita ng traffic guys. So, ayan, traffic na naman dito guys. Nasa ano pa kami nito guys? Kugon pa? Papunta na rin kaming Villanueva, ayan na. Parang maluwang-luwang na yung daanan namin. Hindi na ganong traffic. Basta mga 4 pa alas 6 ng gabi, ayan, taningnan mo. Sobrang traffic. Ay guys, kung maglabas kayo ng ganun oras, wag na lang kung walang emergency. Hintayin nyo yung walang rush hour guys. Maliban lang talaga kung may sundo ka, uuwi ka. Pero hindi emergency yung lakad mo, ay piliin mo yung hindi rush hour. Para na rin makatipid ka rin sa gas, di ba? Maganda talaga kasi minsan pag gala ka kasama ng kapatid mo, lalo na kung syota mo, Kahit magdamagan pa kayo magsama, basta mahal mo sa buhay ang kasama mo. Wala talagang nakakapagod. Ito banda guys, hindi na matraffic-traffic ko. Ayan na. Papunta na kaming Villanueva nito guys. Sinusurkat ko na ha. Kasi bawat lugar ni clip ko yung video dito guys. Yung traffic talaga. At malapit naming nakaabot ng Claveria guys, sa sentro talaga. Nagutom kami bigla at naghanap kami ng pagkain dito. At ito na nga, kumain na po kami. Ayan ang mga kasamahan ko, nagutom talaga sa traffic. Hindi nagutom sa daro, sa traffic muna. Later na kami magdaro nito sa bundok guys pagka namin kinabukasan. Touchdown na tayo sa ating Baluarte Claveria guys. Kaya nakita na tayo may estatwa dito ng daro guys ng tao nakapasan. Thank you for watching.